kasi tinawagan ako At least ano. Oo, tinawagan talaga ako. Hindi ko una maintindihan. Nakikita ang propeller. Ano yung trip ko na isa. Buti ka pa, sabi ko sa'yo eh. Ano, nagtitrain siya pumunta or bus? Ano, tapos baka isang sakay lang niya. Bakit na yun? Ang ano, pagka nun ikabating, naka-stop na para makita na stop na dun sa paraan. Para maka yung speed, may ano, nag-slow down na siya. Ah, meron yun din eh. Yung dun sa, ano, sa Kokura. Mm-mm. Maraming tao. At dito nagde-left side tayo ha. Ah, ito na ba yan? Sige, ano, sundan mo yung ano, magde-left side. Yan. Sundan mo lang yung sasakyan. Kaya tandaan mo ito pupunta ka kasi pag na-straight ka, doon ka na sa kabila.